Huh? Oo, blindfold eating challenge. Mukbang special. Wow! Anong Gusto twist mo nun? Malibog ka nga. Sabi yun ng ate mo, Kara. Sabi ni ate nyo, Kara, pag lights on, lights off daw, tapos pinili mo lights off, ibig sabihin romantic ka. Sabi daw, pag maanghang daw, ano sabi muna ng nanay mo? Si mama, wala namang pakialam yun eh. Hindi, pero nakwento mo siya. Nakwento kay mama, sabi niya, ang galing. Sana ako din. Mas mado pa naman bigla. L. Hawag tatanggal ako tinga. I need to, hindi ka naman, excuse me. May ex ako, 5 years ko siyang kalipin. Nagkakasal na siya. Ganun pala yung feeling niya. Well, ganun talaga, papakainin mo, alagaan mo, at the end of the day, iiwan ka na. Huwag niyo kalimutan na i-follow si Ate Almira. Almira Shield, Twitter, Facebook, Instagram, Almira Shield. At ako naman at Francis Candy. At huwag kalimutan mag-subscribe, i-share aming video. At magkita-kita tayo sa sunod namin video. This is me. And when you smile, don't say cheese, say big cheese. See you tomorrow, big cheese. Bye-bye! Medyo malayo ka. Bye! Hi, it's me Candy and welcome to my channel. At ngayon kasama ko si Ate Almira Shield. At tonight naman, ang gagawin natin ay magkakaroon tayo ng mukbang fast food. Fast food? Mukbang? Ano ba yung mukbang? Korean term siya ng kain. Lamon. Ganun. Tama ba? Oh, right. Buti na may mga- Si Jury, nandiyan pa rin. Ating mating taga-tanong. Ano sabi ko? Ating mga taga-tanong. So, ngayon, ang ating kakainin ay mula sa Sabi ko, 7-Eleven. pang malakasan. Simulan natin dito sa... Ipapakita mo namin lahat ng kainin namin ha. Dami namin kainin ngayon guys. Sakto to. Kanilang sisig. Sisig na malamig. Tapos, syempre, kung meron tayong 7-Eleven, hindi mawawala ang kanilang kalaban. Ang Men Stop. Meron tayong... Ano yan, te? Oo, Ito. baboy na may paminta. Bicol Express. Bicol Express. Yan ay... Adobo. Chicken fillet. Hmm. Ano to? Wala. 85. Walang chicken plate. Extra rice? Para siyang adobo. Tanggapin lang natin siya bilang adobo. At itapon na rin natin siya doon. At syempre, ang paborito ng bayan, ang aking tubig, tabi ka dyan. At may sola si Ate Almira. True. May favorite. Sobrang favorite ko po yung sola, lalo pag... So alam niyo na po yung ipapadala nyo next time. Bakla ka ba? Hindi, gutom lang. So ngayon, meron din tayong Jollibee. What's that? Jollibee. Garlic pepper beef. Ooh! Favorite ko to dito. Totoo ba? Mahilig ako sa beef. Mayaman ako eh. Meron tayong... Ano to? Palabok! Chicken palabok! Ayun, para may chicken pala siya. Meron tayong chicken palabok. At meron din tayong... Ano to? Chicken spaghetti! Chicken spaghetti, my favorite! Oh my God, I love it! I love it! Nakita na natin ano yung mga kainin namin. At meron din pala tayong gravy. Gusto mo ba yon? Gravy. Gravy? Ano spelling yung gravy mo? Depende. Basta. Depende. Pag gutom, tama yung spelling. Tama yung spelling pag busog. So, meron tayong fries at sandamukal na ketchup. Yun! So, yung mga ketchup ng fast food eh. Ano favorite? Baka nga sweat. Paborito kong ketchup, libre. Ayun. Ang gusto ko ng mga, sweet na tomato, kaysa banana ketchup. Mas gusto ko yun. Tapos meron din akong, Straw. ayan, pineapple juice. Taray. Init. With matching pawis. So? At syempre, para maging special naman itong ating mukbang, alam niyo naman kami, lagi kami may twist. So, sa bawat food na kainin namin, for simula, magkakaroon kami ng blindfold challenge. Huh? Oo, blindfold eating challenge, mukbang special. Wow! Anong Gusto twist mo nun? yun? Bablindfold kita. Tapos susubukan kita. Hulaan mo na lang saan dyan yung pinakain ko sa'yo. Okay. Naku, easy breezy. Naku, imposible magkamali ka pa dyan, te. Walang kahirap-hirap. My God. Naku muna, Makukuhay kung ka sure na. ako. So, simulan na natin. Okay, go. Kunin ko na yung ating patapos mata. Go. Pagbalik mo, wala na to. 2 hours later. Ayan, and so we're back from outer space. Ngayon, ito na yung ating Blindfold. blindfold. Actually, hindi ko talaga, kaya na-amaze ako, ano ba yung mukbang talaga? Pero lagi ko siyang naririnig. Lagi ko rin siya narinig, so nakikita ko din naman, pero hindi ako nanonood. Until kanina, nakita ko lang si Brett Manrak. Wow. Diba? Ano yung mga pinanonood ko, di ba makabaklaan din. So ngayon, para meron lang tayo konting challenge. Topic na lang tayo.
Isa lang Bato, ah. bato. 1, 2, 3. Ako na mag-decide. Oh, blindfold ka natin. Okay. Di ako nakabahan kasi. Nakita ko. Edible naman lahat ng pagkain. Oo. Kasi Ayoko dati pinagkaroon natin si Almira sa blindfold What's in, challenge. what's in my mouth? Oo. Okay, anong gagawin? Papakainin lang kita. Tapos, syempre, wala mo na yung... Ang sweet naman. Sinabi ko Buti sa'yo. pa dito sa challenge ito, may nagbabahan. Payat na, ito na. Ayan. Pero amoy pa lang ko na. Ano yan? Pepper beef. Spaghetti yan. Joke lang. Sarap talaga ng beef, my Oh, God. sige, okay na, te. Okay. Out? Oo nga, oo. Tingnan natin nga yan. Mm. Mag-scoring to sa Jollibee. Mm-mm. Diba? Ang layo ng pag-abot. Sobrang lapang. Ito, Teo. Lapit mo. Sobrang dami pagkain namin dito, guys. Fiesta. Kanina, di ba, nag-video din kami. Nag-video din kami na una ng pulburon. Pulburon pa lang, busog na ako. Ayaw ko ba sa amin, ba't nauuna ang dessert? Sabi natin, Mira, unahin daw namin to bago yung pulburon. Kasi nga dessert. Dessert. Kaso, ang bagal kasi na ito, di ba? Alam mo sa Jollibee, matagal yung order. So, kwantuhan mo sa love life mo. Diba sabi mo, dapat may pinag-uusapan? Ito, sige, kwento ko na lang siya. Meron kami latest update naman. Ah. So, ayun na nga, after pagkaalis niya, si Liam Payne, pag-usapan natin ha. Liam Payne? Si Briton! Mm. Dami kasi lalaki. Di ba pumunta siya ng bangko, tapos minessage siya pa din ako. Hanggang siya, nakarating na uli siya ng London. Gusto pa rin kami Tapos, ang gusto ko sa kanya yung may siya mag-send ng mga, kung nasaan siya. Actually, ito pa guys, kasi after ng London, umalis din siya agad-agad. Parang nagtrabaho lang siya saglit. Punta naman siya ng Berlin. Germany? Oo, te. Na maubos ko na to? Oo, tapos nakakatuwa doon kasi parang sabi niya, natin compares talaga dito with me. May with me talaga. You're still the best, sabi niya. Sabi ko kasi parang, hindi ka ba siya nakipagsayaw sa mga mga babae? Ginagawa niya, nagsisend siya sa akin ng mga videos nila, ganyan. Pati yung mga naughty videos, yung mga itlog ng kaibigan niya. Ulo. May ganun niya? Ay, ano ba yan? Ba't nag-picture ka naman nakahubad na lalaki? Mga kaibigan niya tulog, ganun. Mga lasing. Sabi ko, sabi ito kasama. At yung masarap lasingin, mga kaya ang dami nilang magtutropang puro lalaki. Gwapo ba? Gwapo, te. Wala ko sa kanila. Sino? Pin. Oo, alam nila yun. Puntaan nyo lang yung mga Boracay videos kung makikita nyo siya. Tapos, Hanggang ngayon, nag-usap pa rin kami. Tapos, kung friends tayo sa Facebook, kung nilike nyo yung page ko, or pinaparo nyo sa Instagram at Twitter, puro paandar ako doon. Kasi nakikita niya. Tapos, nagre-react siya. nagre-react siya, te. Ako naman, syempre, ginagawa ko. Ako naman yung tunong nagpapandar. Kailangan, syempre, hindi naman ako laging naghahabol. Kailangan ako yung hinahabol. Aso. So sinabi niyang yun, hindi ko nang inuwi pagkain ko, nilunok ko agad. Ganun talaga, di mo kaya, no? Tapos meron pa akong, this is my last post about you. Goodbye. Kung ganon. Basa ko yun, nagtanong ako sa'yo, di ba, kung anong gagawin. Tapos, maya comment siya. Binura ko agad. Tapos, Sabihin ko ba kung ba't mo binuraan niya? Charot! binura ko agad kasi makikita ninyo. Oh my God, nag-comment siya? So, yung gusto mo bang sabihin, ini-stalk ka niya? Well, Ay, yung buhok mo, parang sa pagkain. ganun. Haba eh. Sorry, te. Sud ka. Umaabot talaga ang baklaran yung buhok ko. Bahala ka sa love story mo, sarap ng beef. Tapos yun. Wait, pagpatuloy nga natin. Wait, subuan muna ako. Ako Sino naman. na? Alam mo, bubusok agad ako na ito. Ang dami kong daldal. Correct. Ano to? Ayan. Kunin ko tong Jollibee spaghetti. Ay, alam ko din. Parang mini-stop. Ano yan? Bicol Express. Okay, tama. Tama po siya. Alam niyo na pa yung mga kinakain ko lang, di ba? Oh, so tuloy ka na ng kwento mo. Tapos yun. Pero ubusin ko na itong beef, ha? Magulang te. Tapos, sabi niya, natin comparison, ganyan, naglalandi siya. Saka, pinaka gusto kasi yung mga pag nagsisend sa akin ng mga messenger na Good morning. maliban doon, yung mga filter. Nilalaro niya yung mga filter din. Alam mo yun? JF? Hindi, yung mga filter, yung mga nakasalamin, nakabigote, mga ganun. So nag-send ka din? Hindi. Bakit? Ikaw nga. Walang filter. Alam niyo naman yung editing ng mukha ko.
Alam niyo, may mga picture ko sa Instagram, di ba, ang ganda ng edit? So, syempre, kaya plakado pag sinend ko sa kanya, naka-prepared ako. Kasi pag nag-send lang ako sa kanya, alam niyo na yung tsura ko ganito, oh. Gwapo ba to? Crush ko pa sa ganito. Pero nakita ka naman niya ng personal ah. Pero here's the thing. Pero, Oo. Kasi, nagkausap kami, tapos, umabot siya sa point na parang sinabi niya, confused kasi siya, te. Na-confused ko siya. ha? So si Francis pala ay nakakabakla ng lalaki. Well, 2 points. Matangkad ba siya? 6 feet. Ano ba? 6 feet. Gusto ko yung mga ganun yung sutangkad sa akin. Talaga? At naputol yung tinidor ko, no? Don't worry, te. Marami tayong supply ng tinidor. Salamat sa Jollibee. Ano sabi muna ng nanay mo? Si mama, wala namang pakialam yun eh. Hindi, pero nakwento mo siya. Nakwento kay mama, sabi niya, ang galing. Sana ako din. Ganun. So, sinat ko rin naman, te. Sabi ko, may kakilala ka dyan na biyaw yung mama ko. Sarap. Ano nga din ito? Lahat ng mga tinitikman ko na din. Ay, ayoko pala ang anghang. Hindi po ako mahilig sa maanghang. Ako gusto ko maanghang, pero nagtabos na ako ng maanghang ngayon. Sabi daw pag maanghang daw, malibot. Totoo ba yun? Totoo ba? Sabi yun ng ate mo, Kara. Ah, alam na. Sa totoo nga. May sa mga sa Ate Cara? Totoo ba hindi? Oo, mahilig siya sa maanghang. Hindi Foreigner ba? siya eh. Sabi ko na nga, be. Ah, ito pala. May bago ako natutunan niya. Ano? Lights off, lights on. Lights on gusto ko, te. Ah, malibot ka. Ang talaga ba? Sabi ni ate nyo, Kara, pag lights on, lights off daw, tapos pinili mo lights off, ibig sabihin romantic ka. Pero pag pinili mong lights on, malibog ka. So, syempre, gusto ko na nakita ako. Oh, malibog ka nga. Malay mo, iba pala yung kasama ko na, di ba? Oh my God. Eh, di ba yun? Ay, ganda, mabusog na agad ako. Sarap. Ang sarap lang ng beef. Hindi tayo masarap pag libre. Correct. Maganda yung mga kitong content. Masarap ka challenge si Francis. Busog ka. Siyempre, napagod ka mo sa ibang challenges, di ba? Mga 32 yata sinut namin. 32 content. Ang sarap pa rin itong ano, Bicol Express nila. Talaga ba? Ang anghang, di ko bet. Wala kang kaagaw dyan. Ang hindi, ang hangin, masarap. Tirahin mo yan. Wala kang kaagaw. Sarap nito ng malamig na tubig pagkatapos. Kasi guys, kanina pa namin pili na yung mga pagkain at inumin namin. So ngayon, inambes na nalobat yung camera. Ngayon lang uli kami nakapag-video. Kaya naman, wala nang lamig. Wala nang init yung ano pagkain. True. Sabi yung, ano, palabok nila. Love to see this. So tapos na po ang blindfold. Kain-kain na po talaga. Oo. Yun na, ayoko na blindfold. Sarap niya na. Ano. Pero walang gumalaw ng pinakamura. Doon sisig. Oy, ayoko na maanghang na chicken. You get the maanghang. Yes, I will have the manghang. You'll have it. Tapos yun, te. Itong Mother's Day, mag-chat na naman kami. Kasi nga, nagpapandar ako sa kanya, pagbababae ako. Ay, nakagat yung nabi ko. Oh my God. Number 12. Ano yung sabihin niya? Initial ng letter. 18? Well, ako na nga nagsabi eh. 12 na nga sinabi ko eh. H-I-J-K-L-M-N-O-P-Q. Sinabi ko na nga 12. 18? 12. L. Binilang ko talaga. L. Alam ba nila? Mas mado pa naman bilang. L. Hawag tatanggalot nga. So yun. Tapos, nung Mother's Day, para sabi ko sa kanya, bibili akong cake, nilalakad ako noon. Tapos sabi niya, bakit? Di ba nag-post ka naman ng may cake kayo? Sabi ko, gano'n talaga kasi I need to, hindi ka na ba? Excuse me. Sabi ko, I need to counter, tama ba? Counter the bitterness. Counter. Ha, tama? Pwede. Naiintindihan naman niya in fairness. Naiintindihan naman niya. Sabi ko, I need to counter the bitterness. Para ano ba, ma-relieve yung sadness ng mami mo? Hindi, para sa akin talaga yun, te. Para pandar ko nga lang sa kanya. Sabi ko, why do you need cake? Ganyan, you already have a cake. I just need to counter the bitterness. Wow. Tapos, Bitterness from? Everything, ganyan. Oh, diba? Para hindi naman, hindi naman laging sa kanya. Tapos, maya-maya, sabi naman niya, change niya yung topic, sabi niya, it's cold here. Nasaan na siya niyan? Bumalik na siya. Bumalik na siya, nasa London na ulit siya. Tapos, Anong trabaho niya sa London? You know? Electrician? Engineer? Something na ganun. Hindi naman makakapag-travel lang kung electrician naman yan. Oo, so ganun. Tapos, sabi niya, ang lamig doon sa kanila. Dati kasi ang sagot sa kanya,
time to cuddle. Ganon. Ganun, tapos sabi ko lang sa kanya this time, Oh, really? Wear a jacket. Ganon. sabi ko sa kanya, oh, I love that. Sabi niya, why? Sabi ko, kasi, sanay na ako sa init dito. So, tinagalog mo siya? Hindi, Google Translate niya. Can you do this Google Translate? Sabi ko, ayun, because, it's so hot here, I think I'm ready for the, cold weather. Wow, cool. Tapos, sabi niya, no, you're not. Sabi ko, yes, I am. Because I am numb. Baka sakali makita kitang muli. Numb. Tama ba? Tama. Oh. Sabi niya sa akin, manhid yun, manhid. Sabi niya, manhid daw ako. Ay, sabi ko, manhid kasi ako. Tapos sabi niya, no, you're an emotional mess. Sabi niya sa'yo? Oh. Ibig sabihin, te, ganun nakataas yung level nung pagiging annoying mo. Para umabot, sabihin niya sa point na you're an kememes. Pero, maya-maya, binibaby girl niya ako. Sinabi niya, girl ka? Oo, lagi tawag sa akin yung baby girl, hello. So, feel na feel mo. Yes. Ang pangalan mo ay Francesca, Hindi, gano'n. baby girl talaga to. Baby girl ka siya, ganyan. Talaga? Baby girl, kasi katawag ko rin naman kasi siyang girl. Tinur ka na ba niya sa bahay niya? House Hindi tour? hindi pa. Pero, nag-send siya sa akin ng mga picture kanya rin. Nanonood siya ng Netflix, sa party siya, sa birthday siya ng lolo niya, ganyan. Oh my God. Tapos nag-send siya sa akin ng pictures niya na, smil siya mag-send ng wacky pictures eh. Gusto ko yung mga ganun eh. Araw-araw kayo magkausap. Yes, tinetext niya ako agad pagkagising niya tapos bago siya matulog. At sa trabaho niya, habang nasa trabaho siya. Comment down below kung feeling niya magiging jowa siya ni Francis. Guys, guys. Gwapo yun. Kung napanood niyo siya guys, di ba? Maniwala naman kayo. Tsaka, kasi nga mabait siya te, alam mo yun. Ayoko yung tsaka gusto ko yung, Busog ako? mabait siya, inulit ko di ba? Tapos, sarap siya kausap. So, sino una nagme-message sa inyo araw-araw? Yung totoo rumiltok ka. Oo. Ang ginagawa ko kasi, nag-post ako, Papapansin ka. papapansin ako. Kaya pala lately, madalas sa mga post mo. Yung pala. Sipag ko, te. Ang Kung ginawa ano-ano. ko, naghalo kayo ako ng mga pictures ko last year. Para marami ako maipopost. Sabi ko, ay, pwede pa tiro sa akin. Papost ko nga to. Kaya pala araw-araw may post. Ganun. Te, meron ako schedule post na today. Namuta ako mag-post. Hindi pa ako nag-post. Pero nag-usap na kami ngayong umaga pagkagising niya. Gano'n ko talaga nag-post? Hindi call chat lang. Nag-call lang kami ilang beses pa lang eh. Siguro mga 30 minutes. O talaga? Bago siya maligot. Parang mas matagal mo siya kausap sa best friend mo. Oo, minsan ko nakausap sila Ate Almira eh. Sa Kim. Oo nga, oo. Si Mo, di ko nakakausap yun eh. Oo nga. Kaya mo na yun, maraming kausap yun eh. Dami nakakausap eh. Nung may nakasalubong, kausap niya na agad. Kim, comment down, Kim, kung kamusta ka na. Nakakain ka na ba? Uy, may bago siyang upload At Ano na ito? Gusto na ako. Naumay ka na, no? Kanin kasi. Ako nga, pinipilit ko na lang. Teka, hindi ko ito maubos eh. Ubit ko na lang, te. Correct. Bigyan ko kay mama ko. Hindi ko na kaya. Ito, bago pa. Ang hirap. Yung spaghetti tsaka chicken. Ito lang lantakan natin. Natikman ko na to. Ay, natikman ko na to eh. Pingin na lang balat. Ito lang parang di mapanis. May ex ako. 5 years ko siyang kalipin. Ah, Nagkakasal na siya. Ito yung favorite niya. oh my God. Yeah. Ganun pala yung feeling niya. Pero wala yung bitterness. Wala yun. Wala. Kasi, Anong lasa? alam mo kung bakit? Bakit? Lasang palabok. Alam mo kung ba't wala na lang bitterness? Palabok na lang yan. Alam mo kung ba't walang bitterness? Na-realize ko na at least, hindi man naging maganda yung ending namin kasi nagkaroon kami ng third party. Sort of third party. At least yung pinalit niya sa akin, yun yung napangasawa niya. Ayan, kung hindi ka naman naniniwala ng third party, hindi yung third party. Kung ikaw naman, girl, ikaw friend. Gagalit na yung friend ko. Kung ikaw naman friend, naniniwala ka na hindi yung third party, gawa ka ng YouTube channel mo. Pag-mukbang din kayo, gawa ka rin ng press release Pagtanggol mo sa rin. Kung ano ka ng Well, yun. mukbang din, kain din kayo. Tapos, Kakasal na siya. So, okay lang naman. Malapit na nga eh. ano ka rin karinyoso lang eh. Pero okay lang kasi yun yung sabi ko sa'yo, feeling ko, okay na yung feeling at least. Yung feeling niya sa akin, yun naman yung mapapangasawa niya.
So, baka naging daan lang ako. O at least, di ba, kahit pa paano, naitawid ko siya dun sa forever niya. Kung, uy, basta ang kasal, hindi yan laro-laro. Sabi nga ng mga nanay natin, hindi yan kanin na pag napasok ka, iluluwa mo agad. Di ba? Okay lang, hindi may norte naman. Asa na nga ba yun? Busy nagpapayaman eh. Gusto ko kasi maging mayaman. Hindi nag-ready lang kayo para sa magandang buhay ninyo, hindi ka na raw gumawa ng content. Gumawa na daw kayo ng pamilya. Kaya nga eh. Feeling ko hindi na rin yung nakakapag-gym. Sobrang pagka-busy niya. So, na ako magsalita, busog na ako din, kaya nanginayin lang ako sa chicken na may mga balat-balat. Pinag-iikot-ikot ko na lang itong palabok, hindi na kumakain. Tapang, di ba? At walang gumalaw nung sisig na murahin, ha? Huwag na natin galawin para may uwi. Kumusta na yung pusa nyo? Yung pusa namin, Na nakampon, lumaya. yung pangalan nun si Obama. Ano nangyari kay Obama? Pinuksan ng kuya ko yung pintuan. Eh, syempre hindi pa loyal yun. Lumayas wala na. Wala man na 24 hours sa bahay namin. Ganun din mga kuting. Oo, kailangan maging, muna sila, familiar muna sila sa bahay na pinagkaraan nila. Well, ganun talaga. Papakainin mo, alagaan mo. At the end of the day, iwan ka dun. Kaya dapat daw mong iwanan yung boss yung pinto para hindi sila umalis. Correct. Sarado. Hindi mo na yung sumakay ng aeroplano si ano. Hindi Baka tumatakbo di siya siya. bumalik. Paano? Liam. Liam Payne. Liam Payne! Natuwa ka rin kaya siya. At nakakaloka! Ano? Lahat ng upload ko nalalaman niya. Talaga ba? May nagre-report sa kanya. Paano to Tagalog? Probably, sana hindi naman niya. Ibahin ko yung title para hindi nila malaman. may nagchuchu sa kanya. Nagulat ako sa akin yung link. Kaya binura ko po, kaya nawala yung isang video. Alin doon? Yung revelation ng kalandian na. Te, baka naman kasi naka-subscribe siya sa'yo. Hindi ka pa ba masaya na nawawala isang gravy? Ayun, hindi pa na kaya. Bilis na oras, no? Inabot tayo ng 11:30. Oh my God, grabe. Yes. Hindi ko po inuhugot yung phone ko dahil malamang tad-tad na ng miss call ang amo kong si Cara. Cara Caranyosa. Last na to, te. Pag napanood mo to, malamig na yung ulo mo. So, okay na po yun. Pag napad mo to, wala na. Nakalimutan mo na yung Walang magagawa. sakit ng ulo mo, te. Oh. At guys! Ayan. Nanasamit mo! 17. R? Ay, hindi. Q? L. M, N, N, L, L, M, N, O, Excuse P, me. Q, R, S. Okay. Tuloy. Nasamit ko. Senyorita Bashti. Ganon. Or si Cedrica Kimberly. Ganon. Okay. At yan, kung nagustuhan nyo itong video namin guys, dahil hindi na namin kayo ubusin. Sobrang busog. Sobra. Alam nyo na yung kabusugan namin. Sinabi ko nga, di ba, isa ba ako, pag maraming pagkain, ang bilis ako nabubusog ko. So, hanggang dito na lang guys. Magkita-kita na lang sa susunod na upload. Huwag nyo kalimutan na i-follow si Ate Almira. Almira Shield, Twitter, Facebook, Instagram, Almira Shield. At ako naman, at Francis Candy. At huwag kalimutan mag-subscribe, i-share aming video. At magkita-kita tayo sa susunod namin video. This is me. And when you smile, don't say cheese, say big cheese! See you tomorrow, big cheese. Bye-bye! Medyo malayo ka. Bye!